Napakagandang balita nito at uh, sa aking palagay ipapaliwanag ko po bakit mas magandang huwag tumakbo si PRRD bilang senador. Sana huwag tumakbong senador si PRRD. Bakit? Eto na. ha Mas maganda tumakbo si PRRD bilang congressman. Nang sa ganun magtunugan ang mga lato-lato. <laughs> Ulitin ko, ano ba yung lato-lato? Ah, alam na yung maingay na parang itlog, di ba? O na, paliwanag na natin yan. O, oh, maraming itlog ang mga, mga ngatog na naman dito. Ha? Ah? Isa-isahin po natin kasi po meron po tayong nabalitaan na di umano ay mas iniisip ni PRRD bakit nga ba hindi siya tumakbo bilang congressman. At alam mo aminin ko sa inyo ayoko magmagaling ha. Aminin ko sa inyo hindi ko hindi ko naisip ito hanggang sa nabalitaan natin. O wag niyo na pong sabi, wag niyo na pong tanungin ko sino yung source. Basta mas maganda pala ito. Ngayon ko lang naisip nung narinig ko 'yon, ba sabi ko, aba. Master tactician talaga ito. Matanda na, malupit pa talaga. Oo nga naman, bakit? Ha? mas magandang is, uh, congressman ang takbuhin niya. Una, ang congressman, pag tumakbo ka dyan, yan ay local election. At pag tumakbo yan si PRRD sa local election sa Dabaw, kahit pikit yan, kahit hindi kumampan niya, kahit matulog araw-araw, landslide yan. Sira ulo ka na nga kung sa Dabaw lalabang ka kay PRRD sa election. Wala kang panalo. Para ka nagtampo sa bigas. Kaya kahit pa kuya kuya ko si PRRD, araw-araw nagra-ride kami, ride tayo PRRD, see you in Davao. Kahit araw-araw tayo mag-ride, sigurado panalo kang congressman. Isa 'yon sa advantage, 'di ba? Hindi natin sinasabi na pagdating sa Senado, hindi siya mananalo. Pero may effort sa congressman, tumulog ka lang, wala kang gagawin. Sa Davao pa, Duterte. <laughs> So, eto pa, eto pa maganda ha. Isipin niyo mabuti. Kung ano ikahaganda ng pagtakbo niyang congressman. At kung siya ay manalo, maraming congressman magmumukhang tanga. Ay, oh. Ha? Magmumukhang tanga, bakit? Abogado ito eh. Hindi ito dunung-dunungan. So maraming magiging uh, tanga diyan sa Congress, bakit? Kasi may may, may iba diyan na tala, especially yung mga baguhan na hindi pa alam. Parang hindi nga nila naiintindihan yung in aid of legislation eh. Na yung yung pag-hearing, yung pag uh, halimbawa na lang yung ginawa kay Ka Eric. Parang hindi nila naiintindihan na hindi sila ang dapat magpataw ng parusa kay Ka Eric kung may mali si Ka Eric. Yung pag-hearing na ginawa nila ayon ay in aid of legislation lang para makagawa ng batas. Eh parang doon hindi pa nila naiintindihan. Eh si Alam nyo, 'to si PRRD? street smart, matalino to, abogado ito. At hindi yung abuga, abu, ha. May abogado diyan sa sa da, abogado sa Davao, ginawang tanga ni Sino to? Yung ni Karen Davila. <laughs> ah, di ba? Abogado 'yun. Taga din ah. Oh, nagmukhang tanga. <laughs> si speaker, eh, to si speaker, ha? Ah, si PRRD, hindi kayang gawing tanga ni Karen Davila. Pag sila nagkasagutan, patay kay PRRD yun. oh, hindi grave threat yun ha. Hindi ibig sabihin, papatay ni PRRD. Ang ibig sabihin nun, patay sa balitaktakan. taktakan. Huh. Punta tayo. Isa pa sa advantage. Pag tumakbong congressman, at sigura, sigurado, mananalo tong congressman kung sina, si congressman ang tatakbuhan ni PRRD. Pangalawa, pag naging congressman si PRRD, Malaki or posible, pwede niyang i-challenge ang speakership. Pwede yun, pwede. At pag naging speaker, si PRRD, hawak niya budget. Hawak niya lahat. Magkakabukingan ngayon. Saan napunta yung dating pera? Saan? Totoo ba yung travel expenses na sinabi ni Ka-Eric? Bulat-lat ang libro nito lagot sila dyan. Kaya manalo, ay sigurado mananalo, pero maging speaker man, iboto mang speaker si PRRD o oh, hindi. Ang pagkakaupo niya dyan, bulilyaso yung trabaho ninyo. Bakit? Makikita niya. Oy, totoo yung travel expenses, totoo yung ganito, saan dinala yung bilyon, saan napunta ito, kaninong proyekto ito, ba't ang laki ng proyekto, napunta yung ganito, yung kaya ganitong uh, congressman yung proyekto, pasilip niya, may nangyari ba dun sa proyekto? Para tayo may investigador sa loob mismo ng kongreso. Yari sila dyan, kaya sigurado ako panic mode sila dyan. Magtutunugan ng latula to, jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, kanta na. Oh, that na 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 na, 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 na. speaker. Jingle bell, jingle ba, jingle all the way. Ooh, yeah. <laughs> oh, uh, di ba? <laughs> okay, lato. Eh, alam niya yan. Pwede niyang bulat-latin yan. Oh. Sabi ka, ha? Oh, taas ang kamay dito na nagkaroon ng jowa na parang investigador. <laughs> Ganyan na mangyayari kay PRRD. Parang nakapasok yung jowa mo sa loob. Bubulat-latin lahat. Para kayo may NBI sa loob. Para kayo may FBI sa loob. Oh. Audit? Hey. Sisilipin niya. Oy, totoo yan. Huwag kang plastic. Ayaw mo magpa-audit. sa napunta yan? Oh. Eh di, proyekto yan. Tulay? Ano tulay? Pinapuntahan ko yung tulay doon. Nakatiwangwang. Bilyon-bilyon ang na hiningi mo. Tiwangwang yung tulay. Parang dito sa amin. Oh. <laughs> oh. Di yari kayo. Oh. Sira ang negosyo. Eh sa ibang politiko, wala tayong pinagbibintangan, ha? Oh. Pero marami sa politiko, ito prinsipyo sa buhay. Kunin mo na lahat sa akin. Huwag lang ang budget. Diyan talaga nanginginig ang politiko. Pagdating sa budget, iiwan ang asawa, siyota, kabit, etc. Pero ang budget, hindi. Lilipat kami ng partido sa ngalan ng budget. Naku, maraming magiinit kay PRR. Di kasi pag tinamaan at sinilip, yung budget nila tataba.